What's up guys? Welcome back to my YouTube channel. So this afternoon, I'll show you how to fix flat tire. Kasi may spike yung rear part na gulong. Kaya pala kagabi nung nagmamaneho ako, may narinig akong mga unusual sounding parang tik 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 doon sa likuran. Akala ko wala lang yon. Pero ngayong umaga, nakita ko na flat na yung gulong. Tapos chinek ko may parang screw na naka-stuck doon sa gulong. So kaya tubeless naman to, pero overtime kasi yon nag-deflate yung hangin. Kaya ito papakita ko sa inyo. So talagang flat na flat. Yan. Kita nyo? Flat na flat. Kaya dito ko lang ito i-vulcanize. Yan. So yan, kita nyo yung spike, parang screw. So yan. Yan guys. So ayun, papakita ko sa inyo kung paano mag-vulcanize na di na kailangan tatanggalin yung gulong. Tapos yung gagamitin natin yung liquid na parang solvent na ipapasok dyan sa valve. Tapos patatakbuhin mo yung sasakyan after mo nilagyan ng yung parang liquid na sealant para ma-vulcanize mo yung flat tire mo. So guys, but before natin uumpisahan yung vulcanize doon sa gulong, sa hindi pa nakapag-subscribe, please subscribe to my YouTube channel and hit like, and don't forget to hit the notification bell so that you'll be updated whenever I'll be posting a new video. So ito guys, so advice ko lang sa inyo guys, halimbawa just in case for emergency, kung ang mga gulong ngayon sa mga kotse, sa mga sasakyan mga na kasi, mga tubeless na, bihira na lang yung may talaga, may tawag nyon, interior, ganyan, yung mga lumang sasakyan pa yun. Ngayon mga bagong sasakyan o kotse, halos lahat ginagamit nila tubeless na gulong, tubeless tire. So di na kailangan na magdadala pa kayo ng spare tire o spare wheel, kasi meron na tayong liquid na solution or parang liquid na solvent na tatanggalin nyo lang yung bulb, yung cover nya, or anong tawag nyo, yung parang screw. Tapos doon nyo ilalagay yung liquid. Tapos after nyo lalagyan ng liquid, lalagyan nyo ng hangin uli, tapos patatakbuhin nyo para magsi-circulate yung parang liquid na solvent, at yun yung magsisil sa butas. Kasi di ba pag may leak, lalabas yung hangin. So pag nilagyan nyo ng liquid, imbis na ang hangin lalabas, yung liquid na solvent, yun yung lalabas sa butas na spike. Tapos yan yung magsisil, kasi hangin at saka yung liquid, pag magda-dry kagad siya, para siyang parang silicone ata na tatakip doon sa butas. Kaya yan. So mag-uumpisa na tayo. So yan guys, mga bagong kotse ngayon o mga sasakyan, yan, wala na tong guys, wala na tong spare wheel o spare tire. Yung nasa nito sa likuran, na lang yung parang kit, vulcanizing kit. So papakita ko sa inyo guys. Yan. So ito yung
medyo marumi pa. So yan guys, yan yung compartment, pero walang spare tire na nakalagay dyan. Kasi may factory na to, subwoofer. Yan, Bose factory yan guys. So tinanong ko yung dealer nung bumili ako nito, saan ba nilagay nila yung spare tire. Sabi nila sa mga bagong model na MPV wala na raw yung spare tire, yung padala, yung kit, itong nasa giliran yan. So ito na raw yung parang gagamitin mo kung halimbawa nag-long ride ka tapos bigla ka lang na flat tire. So ito yung vulcanizing kit. So yan, tatanggalin natin yan. So yan. So advice ko lang guys sa mga may tubeless na sasakyan dyan na dapat meron kayo nitong kit. Ito yung parang vulcanizing kit. So ang laman nito, check natin. So yan yung mga laman. Ito yung liquid na gagamitin mo pag pantapal. Ito yung para tanggal ng valve o barbula sa gulong. Tapos ito yung manual. Yan, may pa talaga to, galing pa to Japan Mazda. So yan, tapos may instruction na Japanese, di ko alam, titingnan ko kung may English ba to. Tapos may dalang 12 volts na pump. Ito, pump to guys, tingnan nyo. So habang nagbabiyahe kayo, long ride, di kayo mawo-worry kasi meron kayong pantapal na di na kailangan tanggalin yung gulong. So meron tayong 12 volts na pump at liquid na pantapal. So makakabili kayo ng ganito guys sa mga sa malalapit na auto supply. So mura lang to, sa tingin ko mga $60 ata, ganyan. O hindi ko pa sure kung magkano, pero mura lang to. Kesa naman mababahala kayo pag nag-travel kayo ng malayo tapos ma-flat tire kayo. So bili na lang kayo ng ganito. So papakita ko sa inyo. Kailangan dala-dala nyo to bawat araw-araw. Andito lang talaga to sa kotse. So yan. At ito yung flat tire. At huwag kalimutan magdala ng jack. So yan guys, dapat may jack din kayo. Ako guys, pag nagbabiyahe ako, kompleto ako, may dala akong jack. Ito. Yan. So gagawin natin, i-jack natin to. At meron din akong binili pang extra na pump, medyo mas malakas pa niyan. So dito, kukunin ko. Ito yung mas malaki na pump. Kasi yung padala sa sa Mazda, maliit yun. So bumili ako ng malaki. So at may jump starter din ako. So yan. Ito mas high power to guys.
ito yung ano, SCA pump. So, kakabit lang to sa ano, sa front, sa battery. So, papakita ko sa inyo. Yan. May padalang hose to. Ito. Plug and play lang na hose. So, yung gagawin natin. Yan guys. Ito. Yan. Pull mo lang. Yan, pull. Pasok dito. Bitawan. Yan. Lock na. So, ganito to gagawin. Yan. Set up natin yan. So, una natin gagawin guys. Yan. I-jack natin yung ano. So, ito. Meron tayong hydraulic jack. Lagay natin yan dito. So yan guys, naka-set up na yung ano natin, hydraulic. So, yan. Tingnan nyo. Yan guys, paangat na ng paangat. So, no need ito na ano, tatanggalin yung gulong. Guys, guys, pupokus natin guys. Yan, naka-jack na yan. So, yan yung spike. So, tatanggalin natin guys. Medyo ano nang grabe ito guys ah. Kaya tayo nito guys. Yan, natanggal guys. So ito guys. Yan. Balik tayo.
So, ito na. So, ito na ngayon guys. Ito yung kit. So, tatanggalin natin yung bolt sa screw niya. Ito. Yan. Tapos ito yung pantanggal. May konting hangin pa. Yan. Hindi talaga totally na ano siya, na deflate. Pero yan. So ang gagawin guys, ito padala sa Mazda, may pa, Japanese lang yung word. Yan, Mazda. Ito yung sealant para mag-vulcanize nito. So yung gagawin, itong hose na to, kakabit mo lang. Yan. Tapos ito, para dito at ito. Tapos, yan. Yan. Tanggalin mo lang to guys. Yan. So puti yung laman niya, yung kulay ng liquid. Para tong silicone. Ito yung sealant. So, lagay mo lang. Yan, ganyan. Yan guys. So, madali lang. Yan. Pag nag-long ride kayo tapos na-spike, puwera lang kung glass. Pag broken glass, dito obra kasi mahihiwa or ma-slice yung gulong. Pero pag spike, halimbawa nails, screw, like that, or wires, pwede ito. Pero pag glass na yung nag-cut sa gulong mo, sa tires mo, di na yan obra. Kailangan na talagang ipupunta sa professional na or kailangan na talaga ng spare tire. Pero pag lang, nails, screws, wires, ganyan, pwede lang. Pwede ito. So, gagawin natin para papasok lang to dito guys. Lagi guys. Yan. Yan. Tapos, ganyan lang guys. Yan, kakargahan mo lang. Press mo mga kalahati at depende sa butas. Sa akin maliit lang naman yun kasi screw lang yun. So yan, tama na yan. So gagawin mo, ikot-ikot mo. So yan guys. Oh! Effect guys, effect. Yan guys. So, yan. Secure mo. Nandun na yung solvent o sealant. So, yan. Tapos na. Lagay mo yan dyan. Tapos, lagay ito ulit dito. So may half pa ako na natira. Yan. So bili kayo nito. Makabili kayo doon sa mga nearest or local auto shop nyo. Iwan ko sa Pilipinas, baka mahal to sa Pilipinas, pero dito sa New Zealand mura lang. Affordable.
barbula na to, babalik natin to. So, yan, kasi nalagyan na natin ng sealant. So, yan, babalik natin yan dyan. Yan. Yan. Tapos, sasauli natin to dito. So, useful talaga to guys. Pag naglo-long ride kayo o kahit saan man kayo, dapat may dala-dala kayo nitong vulcanizing kit. So, sa sinabi ko kanina, meron tong padalang motor. Yan, i-charge mo rin yan doon sa 12 volts na battery. Pero, may nabili akong mas heavy duty pa nito, mas madali yon. So, hindi ko na lang itong gagamitin. So, yan, sa ole, lagay ulit dyan, yung mga kit ko. Tapos, ito, tapos na. Yan na rin dito. Yan guys. Sara. Ganito lang, solve na yung problema nyo. So, gagawin natin ngayon, yung liquid na sealant andito na. So, ikutin mo lang yan para mag-circulate yung liquid. Tapos, pwede patakbuhin para mas mabilis yung ikot ng gulong. So, mas spread evenly yung liquid at magsisil sa butas. Yan. So, ngayon na meron na tayong sealant o vulcanizing sealant dito sa loob ng gulong, time na i-inflate natin yung gulong. So, ito nabili ko, heavy duty to na pump. Merong ilang PSI ito? 150 maximum PSI. So, malakas-lakas na rin to. Tapos, kabit mo lang dun sa harapan, sa battery. Diretso na. So, yan. Punta tayo dun sa harapan. Guys, punta tayo dito sa harapan guys. Kakabit na natin to dito. Mahirap, wala kasing tagahawak ng camera. So yan yung positive. So yan kakabit positive. Yan. Tapos negative. So ayan guys, nakakabit na yung natin, pump, positive at saka negative. Yan. Yan. 2.3 DC turbo 6 speed. So yung family car natin. So ang gagawin natin, start natin yung makina para yung yan. Start na siya guys. Diyan na yung remote. So, ngayon,
Yan yung motor, yung pump, nakakonect doon sa baterya. Tapos ito yung hose. So dito, mag-ano na tayo. Yan. So yan guys. Ito. Yan. Simula na. Screw mo lang. Yan lang guys. Medyo matagal-tagal na to kasi nagbibideo pa kasi ako, pero pa actual na, madali lang at mabilis lang to. So yan, ano natin, mga 40. Pero yung ano sa gulong nakalagay, yan dito, Express 340 ppd or 50 psi. So yung ilalagay ko ano lang, 40 lang, 40 or 45. Yan. Tingnan natin to. Guys, so kailangan meron kayo nito, meron kayo nito, at meron kayo nito. Solve na pag na-flat tire kayo. So, yan. 40 na, gawin natin 45. So yan guys, 45 na. Tama na to. Yan guys. Tapos tatakbuhin natin. Babangan natin, tingnan natin kung yan. Solve, di ba? So madali lang. Cut. So ano guys, recap lang. Pag nagbabiyahe, dapat may vulcanizing kit. Di na kailangan ng spare tire o spare na gulong. May pump, 12 volts, may jack, at yun lang, solve na yung problema nyo.
At huwag niyong kalimutan magdala din ng jump starter. So yun lang. I hope na-enjoy niyo yung video ko at makakatulong to sa inyo o sa ibang tao na gustong mag DIY. Kung halimbawa magbabiyahe long ride, yan, ito nakakatulong talaga to. So kung na-enjoy niyo yung video ko guys, please hit like, subscribe to my channel, and don't forget to hit the notification bell. Thank you. Have a lovely day.